mo lahat ng notes na tumpak. And may isang part lang ako na napansin kanina na medyo naging shaky ka. Alam mo yun, di ba, yung high note. But what's good about it, you took the risk. At alam mong maging confident pa rin. Kahit na medyo naging shaky siya. Both of you, good luck. And we will see you, one of you later. Niloko siya, ginamit siya, ganon. Kaya natural lang na bumurabi ng bibig niya. Pinakili naman niya ni Hayak, sabi niya naman sa interview, hayaan niyo na ako, nasaktan siya.